karon kay porte inita sa panahon ay todo na trending ang Pied Monkey sa short video. Ay ito grabe. Degree sa kainit sa Pilipinas eh. Grabe. O katong taga-tubig manok stress po kay shout out sa mas porteria anan. Shout out ko yung mga idol. Basta Santa Lucia po shout out ko na tanan dia og sila si ako rin ilan na ko sa taos na inting basta maura mansing basta maura ko na ilan ya og North Kinabasan shout out ko niya og South Kinabasan. Salamat sa inyo sa pag-page sa Facebook na ko kay grabe katawa ko kay kahit pag gananay na pagkahit sa papangi ka ay bi katawa lang ko nila ay naka ako to akong perminti tanaw sa vlogs la si Baymax Barlolo shout out ko si Maraat vlog shout out ko mga idol ito nag-supporter Ruby shout out ko to sa pasalamat nyo sa misis mga idol wala ko mag-boss idol na ako sa sulit klapi inita idol o katong tuwag na ko na supporter dia sa mo aha kay sakit ko papangit kinatawa ano ba atong OFW ayaw panguyab na ko kay pati ko daw tani kisa may makigusto na ko ayaw mo ibatin no ay nalingaw ko sa kuwang 5 liter monkey kanina eh sayo mga idolo sa short video salamat sa inyong pag-supporter nyo sa tanan nyo sa akong short video ka 5 liter monkey sayo kani ko edit kana mag-upload ko mga idol na pag-ilag ko edit kay wala ko kapayad ito wala ko kapayad kay ataw lang tayo idol ataw lang ta kunya na ta mag-edit na natin sweldo taga YouTube no ay katulas ako lawas init pa kayo kay grabe himutan ako pero idol sus pagkapod ko mawas ako pagkahimot kinatawa sa trending po sa ano sus kayo si Panday ayaw ba na di mga asawa o OFW na idol na sila idol na dito mga asawa OFW kay uwi kwarta ari sila sa mamasural na mga asawa masarahin yan ay kwarta di trending na sila
Kamu ganahan mo nga tawag OFW. Ako di mo masawag OFW. Ari ko mamasarahe kini kwarta. Hindi na kwarta. Kaya na hindi kwarta si patimbang pothaw o lata. Ano gong kayo? Oy, kikay. Kikay ka tayo may pangamok kikay. Ikat. Katawa na go kikay. Oh, shout out ko sa akong mga supporter tanan sa Facebook hasta YouTube channel. Shout out ko yung mga tanan niyo diha akong idol sa tanan ako na kaog sigdi kasi mga maraat na vlog si Kinkin og si kuan Marjun, shout out ko ato nila itong si Coco Martin titilog sili. Happy ng pista ang kuan sa sitio Sangi karong May 26 25. Mao ning resulta sa sig sayog monkey dance 5 liter monkey happy uhoy nako Lord ang sarok kalibutan Lord grabe taas sa degree ron sa kainit Lord 40 degree nag-play ang yuta Lord kahapon idol na sa kita sa topic bike kahapon idol ano yung bike nagbikbay ko gahapon for padulong sa Mandawi ako nagibata kong dupulo idol bike. Oh, shout out ko sa mga Brigada News diya si Sir Jeffrey Iscoton sa among agency ng puta sa Golden Sun. Shout out ko. DJ Sir Jeffrey Iscoton. Kaysa may ganang magpa-request og dance niya sa short video kay ato sa yawan kompedyente gig sayo na pato G budot ay nako Lord ang sanang tani Lord ako sakit akong tiyan no. Makinuti na po ni ron kabinita
Papu. Turku. Tutukin niyo mga idol na kailan mo ni kinsa ning artista ha. Tutukin niyo mga idol. Wala ko'y kauban sa cameraman na solo ran ko. Why edit. Ako ra usa nag YouTube, ako sa Facebook. Ako ra ko'y magsunod-sunod cameraman ba? Wala. Proud ko sa kong kuling. Proud. Laban na mo mga idol. Tre idol. Ito, to sa ito kayo. Duty po. Agar.